na mantika. Dapat na i-drain natin mabuti yung excess oil para hindi mabilis kumunat yung ating turon. Now for the sauce naman, in a pan ay mag-melt lang tayo ng 4 tablespoon ng butter or margarine.
Then add 1 cup ng brown sugar. Baka magtataka kayo bakit konti lang. Half lang kasi muna ang ginawa ko dahil di ko naman niluto lahat ng turon. Baka kasi di namin maubos ng mga bata. Kaya yung iba nilagay ko muna sa ref. Pero yung measurement na babanggitin ko para sa ating sauce ay good na for 60 to 70 pieces ng turon. Pag ganito na nag-start na mag-caramelize yung ating sugar, let's add in 1 cup ng pineapple juice. Kung may langka kayo, at this point dapat na add nyo na rin yung langka. At syempre rum, hindi mawawala ang rum sa banana Rhum-A. So 1 tablespoon ng rum, tanduay rum ang gamit ko. Don't worry, hindi kayo malalasin dito. The longer na niluluto nyo yung sauce ay mawawala rin yung alcohol content ng rum. Guys, yung original na banana Rhum-A ay meron talagang cinnamon powder. Kung meron kayong cinnamon, you can add 1 to 2 tablespoon. Pero ako, di na ako maglalagay kasi yung mga anak ko ayaw nila ng cinnamon. Maglalagay din tayo ng about 1 teaspoon ng banana essence. Then, continue lang sa pagluluto over low heat hanggang sa lumapot na yung ating sauce. Pag ganito na yung ating sauce, malapot na siya, i-coat natin yung ating turon at haluin lang itong mabuti. Then add some toasted sesame seeds. And ready to serve na at pwede na ibenta ang ating pinasimpleng version ng banana Rhum-A. Guys, you have to try this. Promise masarap siya. Bintahan nito sa eatery ni Mang Toots ay nasa 4 pesos lamang. Isang bilao naman ay nasa 100 pieces ay 400 pesos. Mas maramihan na gawa, mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Original banana Rhum-A ay merong yung tinatawag na taktak, which is composed of skim milk, powdered sugar, at cinnamon. But again, ayaw nga ng mga anak ko ng cinnamon, so ito ay 2 tablespoon ng skim milk and 2 tablespoon ng powdered sugar. Kung walang powdered sugar, pwedeng white sugar lang. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!